Teka pa to. Kilometer. 1 and 3/4 hour lang pala. Ayan. Ayan, tara guys. Dito daw yung way niya. Huwag mong biglahin pag maglakad ka. Ang technique dito, every 50 or 20 step pahinga. Ayan. Every 20 step. Inakyat ko to, every 100 step hihinto ako. Hindi ako pa hinto-hinto kasi the way na umihinto ka, the way ka naman na ano. Tignan mo, tinatanggal na nila ang mga mas nila. Nasa 100 step na. Ayan. Tignan mo yung ano. Pahinga din. Ini matang video na mo. Tanong ata cellphone ko. Sa kapitiba, dapat rin ato. Nakikita mo ba? Okay lang. Okay lang. Ba't ba? Nakano eh. Go lang. Go up. Go up. Ha? Oo. Stop ko muna.
galing guys sa baba. Isang na Alam na yan ah. Okay lang yan. Marami pa rin ganun guys. Wow. Ayan. Ayan, may bulaklak. Ayan, may bulaklak. Alam mo ba? May nakita ako guys. Ayan. Berries. Ayan. Berries guys. Ayan. Lapit na po. Okay, eto na. Berries of 400. Tingnan natin ang view. Pinili ano. Hindi. Ikaw. Kasi mamayang gabi malamig. Naka 7 degrees tayo. Uy. Dito na ang 500 step. Oo. Yes. Ayan. Ito ang 500 step. Puntahan natin yun. We reach na guys. Punta ka, stand up there. We reach already 500 step guys. Ayan, to be continued. Punta natin dyan. Ano dito? Maganda pa yung view doon. Diyan mo na isiguro ma-end ito. Another, ano naman yan, video. Ayan guys. Kunin natin ang ating view. Sa Pulabondoken. Ito lang naman pala ang 500 step. Ayan guys, dito kami sa ano, ang ganda ng view. Ayan siya guys. Ayan, ang ganda. Peak view daw to guys, peak view. Yan ang view. Mahal.
sarap ng hangin dito. Ayan. Ayan. Dito po tayo ngayon sa peak wave daw to.